Rambol sa isang resto bar sa Umingan, Pangasinan, nakuhanan ng video. Tutukan sa report. Sa cellphone video na ito, makikita ang mga taong nagtatakbuhan palabas ng isang resto bar sa Umingan, Pangasinan. Ayaw madamay sa kaguluhan sa lugar. Makikita ang suntukan at bugbugan ng ilang kalalakihan sa loob ng bar. At kahit may mga umaawat, hindi tumitigil sa bugbugan ng ilang kalalakihan. Pag-responde ng tropa natin doon sa area is meron pong dalawang grupo na nagkaroon po ng alitan. A heated argument that resulted nga po doon na sa fist fight na yon sa Rambol. Sa investigasyon ng pulisya, nag-ugat ang Rambol sa resto bar dahil sa nawawalang 500 piso ng isang lalaki. Nang hindi raw niya mahanap ang nawawalang pera, ay nagbasag siya ng bote. Dahilan para matamaan ng bubog ang grupo ng kalalakihan na nasa kabilang mesa. Dito na nagsimula ang gulo. Parehong sugatan at nagtamo ng pasa ang dalawang grupo na nakatakdang mag-usap sa barangay hall bukas. Samantala, mahigpit na sinusunod sa bayan ng curfew hours. Alas 9 pa lang ng gabi ay nagsasara na ang mga resto bar. Isa na po, isipin po natin yung kapakanan natin. Unang-una, wag po nating daanin sa init ng ulo, lalo po pag nakainom tayo. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.